Parang puyat na puyat ko yung Nestor ah. Kumusta? Gabi, nagkasalan yung kagabi. Ha? Napuyat kayo? Ang dami natulog ko. Hindi na natulog. Ha? Ang dami yung mga panahinig ni Messi. Saan natulog dito? Ano yung mga anak mo kayo Nestor? Hindi sa kasalan eh. Ah, kaya naman pala tumutulog kasi umulan. Hindi kung ulan di sana tumutulan eh. Ano ng balita? Ito. Dun nagdating ng mga bisita. Walang steamer eh. Kaya lang yan yung presensya. Presensya lang, okay na yun. Kahit wala kang pang estima. Kumusta na yung buhay niya? Ito. Buhay pa rin. Ay isa, yung hanap buhay, kumusta? Kahapon nag-input ako eh. Walang trabaho kasi dito. Nagano? Na-input ng palay. Namulot ka ng palay. Oo. So magkano naman yung kinita mo doon, Kuya Nestor? Naka 300 pambili ng bigas. 300. So, buti Kasama ko yung isang anak ko, Sino doon? si Joseph. Si Raymond, ano yung ginagawa? Ayun doon sa kasalan kasi na nagtulong-tulong sila. So hindi ka pala nakakahanap ng trabaho, Kuya Nestor? Kakahanap eh. Naghahanap ka ba o? Oo, naghahanap eh. Kasi yung trabaho hindi naman lalapit yan eh. Kaso eh, wala tayong magagawa na ano eh. Wala akong masabi. Bakit wala akong masabi? Ano na yan yung pamilya mo? Saan sila kuha ng pagkain? Saan kayo kuha ng pagkain pag hindi ka nagtrabaho? Nakakaraos din to. Mga kraus din. Isang pag ano, kumayaan eh. Nag-import. Kumusta yung mga tanim dyan? Marami kang tanim dyan, Kuya Nestor. Yung mani, yung pitsay na namatay ng ano, Sobrang init na. init. Nakagosi din yung isang araw. Linago naman ni Raymond. Yung isang araw yung saging. Yung ano, yung pagtinda-tinda niyo yung Mia, wala na. Hindi na kayo nagtitinda. Hindi na po. Kasi wala na yung ano eh. Wala na yung ano, Yung kapital. naubos na. Naubos sa ano. Siyempre, bibili ng bigas. Binigay mo nga. Binigay ko ng bigas eh. Na ubos pa lang isang semana. Kasi, O ay bago na tong ano mo ah. Nipa. yung ano, yung Yung nandiyan na nipa. Ayun dyan. Oo. Yan, yung update dun sa bahay sa inyo, yung nagkausap kami ng sponsor. Ngayong April, uuwi siya dito sa Pilipinas. Gusto ko yung makita. Gustong puntahan kayo dito. Kaya hindi pa tayo makakapagpa-umpisa dun sa bahay nyo. Kasi yun nga sabi niya, bibisitahin daw muna kayo bago natin umpisan yung bahay nyo. Kaya hindi pa tayo nakakapag-umpisa. So tungkol naman rin kasi, Kuya Nestor, no? Halos dahil mo wala nang trabaho dito, hindi ka makahanap ng trabaho. Bibigyan kita ng puhunan. Ano yung pwede mong pagkakitaan na talagang pang-araw-araw yun na magiging ano mo talaga, yun yung magiging source of income niya. ako ano, pagdating ko doon sa presentasyon, yung walis tambo. Walis tambo yung Walis tambo. Mura doon ang ano, ang walis tambo. bili. Sabi, magdidili siya ako 100. Sa isang walis tambo. Oo, kasi isang ano yung Isang walis tambo, nasa magkano yung kuha doon? 75. 75? Oo, kasi ano sabi ko, bibiling ko yung ano, sabi sa'yo 75 lang. Sabi ko, pag ano, may puhunan ako, bibili ako dito. Si Remo naman, sabi, sige na pa. Kasi, pag wala pang face to face, tayo lang dalawang sasama. Oh, so ngayon yun yung naisip niyong Tapos pagkakitaan? Ano, Maganda yan, maganda. yung ano, mga Ricardo, kaso wala kami ngayon sa service. Yung ang problema namin. Walang service. Oo. Oh, ganito yung gagawin natin. No? Magkano yung puhunan dun sa pag walis tambo? Magkano kaya yung magiging puhunan doon?
8,000 yata. Medyo malayo-layo yung ano. Oo, malayo-layo. Saan yung presentasyon? Oo, Medyo malayo-layo. Dapat kumuha ka doon, bultuhan na. Oo, bulto nga. Ano ba, mga 100 piraso sa 75. Oo. 100 piraso sa 75, magkano yun? 7.5 na. 7.5. Di ba may naipon ako sa inyong, yung ipadadagdag sana natin sa bahay nyo. So may naipon akong 48,000, di ba? Oo. Kasi meron kayong 48,000 sa akin. Tapos ano yun? Hindi, kasi hindi ko to binibigay kasi pinag-iisipan din natin. Ako, iniisip ko din kung ano yung pwede mong pagkakitaan. Kasi kung binigay ko to sa inyo lahat, hindi natin alam kung ano yung anong mangyayari sa pera. So naging sigurista lang ako eh. So meron kayong 48,000 sa akin. So ngayon, sabi mo, lalako ka ng walis tambo. O, tapos wala kayong yung service. So ngayon, yung 10,000 siguro, kasya na yun sa 10,000 para sa walis tambo na puhunan. Tapos nagpagawa ako ng padjak. So nasa 12,000. So magpapagawa tayo para sa inyo naman. So yung pinagawa ko kasi para kay Ate Yuli. So ngayon magpapagawa tayo ng yung para sa inyo naman. O 12,000 mas 10,000, 22,000. So marami pang tira. Ngayon, babalik kami dito ha. O, mag-isip ka pa ng iba pang mga pwede, bukod dun sa walis tambo, ano pa yung pwede mong Yung sinasabi itinda? Yung sinasabi ko, mga Ricardo, Oh. yung tuyo. Kasi pag nagsisip, yung bagang makakait ako ng tindahan, yung malilit lang, Ikaw na yung magsusupply doon ng mga susupply ko. ang mga Makambas akong kung may magbibili, di pupunta namin. Ni Raymond. oh. Maganda naman si Raymond kaso wala kami service. Yun na nga, papagawa muna tayo ng padjak. So hintayin natin matapos yung padjak, saka kayo bumili ng walis tambo. Para pag lakon nyo ng walis tambo, edi may padjak na kayo. Sabi ko nga, magbibili ako ng isang bulto tapos papagawa ko. Hindi pa ako nagtanong kung magkano ang isang pagpagawa. O di ganito na lang, bago namin ibigay yung puhunan sa'yo, mag-canvas ka muna doon. O, kung magkano yung isang bulto. Ano yan, isang bulto? Gawa na o gagawin pa lang? Gagawin pa lang. Yan, tulungan para mas magaan yung trabaho. O, dahil dyan, ito, bahala na. Ayan, dahil dyan, may biscuit kami. So ito, sigurado ako, Sigurado, pupunta ako doon sa inyo kung talagang may income na. Papupuntahin ko si Raymond doon. kahit di mo na mapunta din kasi medyo malayo, mag-chat na lang. Ito, bibigyan kita kuya ng ng pamasahe papunta doon. Bukas pwede akong... Ikaw naman kung kailan mo gusto. Dapat ma-update mo kami para makapag-umpisa kayo ng hanap buhay. Ayaw mo yata. ako? Kunin mo na pang gastos mo to doon sa pagpunta mo doon. Update mo agad ako para makapag-umpisa kayo agad ng hanap buhay. Kunin mo na niya. Oo. Bakit ayaw niya? Salamat. Anong gusto mong sabihin? Salamat sa nagbigay nito naman sa amin tulong. Sana yung naisip kong negosyo ay maglago din. Kasi mahirap ditong trabaho sa amin. Sana hindi kayo magsawa sa amin tumulong. Si Bia, anong gusto mong sabihin ni Bia? Siyempre, magpapasalamat ako una sa lahat kay God kasi meron na namang dumating sa aming blessing, and nagpapasalamat din ako sa nag-sponsor nito, and nagpapasalamat din ako kay Oragon Honey at kay Miss Oragon, kay Bicolanos Vlog at kay Inting Kabisute. Inting Kabisote. Maraming salamat po. Sana hindi po kayo magsawang tumulong sa mga kapwa namin mahihirap. Kumusta na yung YouTube channel niya? Hindi po na namin na-open kasi wala po kaming load. Sabi ko naman sa inyo, kung wala kayong load, pwede kayong pumunta din sa akin.
magtiyaga lang muna kayo, magtiyaga. Sabi ko. Kasi hindi, May mga vlog po kaming ano. yung success, hindi na nakukuha sa biglaan. Kailangan magtiyaga, mag-sacrifice, gawin mo lahat ng gusto mo, kung gusto mong maabot yung pangarap mo. Ayun, nakita ko na si Raymond. Raymond, hindi ka dito. Raymond. Dito na guys yung pinakamasipag na anak ni Kuya Nestor. Pero bukod dun sa pinakamasipag, di ka na naman makapag-salita, di ka na makangiti. Talagang ayaw talaga. Kuya Nestor, ayaw talaga tumigil ni Raymond. Sa pagnganga. Alam mo, napakaganda ng ngipin pag hindi madatang ang ngipin ko. Walang kadumi-dumi yan. Ay. Bagong linig kaya. Ikaw, kumusta ka na? Kumusta yung pag-aaral mo? Okay naman. Halos di ka makapagsalita dahil sa pula ng ngipin mo. Matagal na kitang pinagsasabihan eh. Alam mo Kuya Risto, ano to? Nasa sayo din to. Ay, sinasabihan. Nasa sayo din kung paano mo siya madidisiplina. Doon sa pagnganga, di ba? So, simulat sa pulang pumunta kami dito, yan na yung lagi namin sinasabi. Kasi hindi naman maganda talaga yan eh. Although, Mas narinig mo. mas mabuti na yan kaysa sa sigarilyo, pero para sa akin, hindi advisable. Kung ako, ipapatigil ka talaga yan eh. Narinig mo. Nasa yun kasi ikaw po yung magulang, so dapat alam mo kung paano mo siya kakausapin para matigil na yung pagnganga. Makinig kayo sa sa sinasabi ng papa nyo kasi para sa inyo din naman yan. Yan, si Raymond Kuya Nestor, pag may time lang siya, kasi dapat unahin yung pag-aaral. Sabi ko, Pag bakante siya, saka lang siya pwedeng sumama kung ako naman. sa mga lakad mo, sa paglalako ng Walis Tambo. Sama yung kung talagang may motive sila. Tapos na, yun, sasama ko sila. I-prioritize yung pag-aaral. Ikaw, Raymond, anong gusto mong sabihin? Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin at maraming salamat po sa patuloy niyong pagtutulong sa amin at sana wag po kayo magsawang tumulong sa amin at sa kapwa mahirap at sana po suportahan niyo ang aming YouTube channel at maraming salamat po sa inyo Kuya Roy at Nicolanos Vlog. Thank you, Bisote. Yan si Kuya Mulimel. At kay Kuya Limuel, maraming salamat po sa inyong lahat. Ate mo, Kati. At kay Ate Kat, maraming salamat po. Tapos yung asawa niya. Maraming salamat po. Basta maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga viewers at sa mga tumitingin, sa mga nag-sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Sa taas. Maraming salamat po kay God dahil hindi po kami pinapabayaan. Kahit mahirap lang po kami, palagi po siyang nandiyan sa aming problema. Maraming salamat. Anong ulit yung pagkakap sa buhay mo? Ang gusto mong maging? Maging vlog. Maging vlogger. So, paano ka magiging vlogger? Ano yung mga gagawin mo para maging vlogger ka? Tutulong din po sa katulad naming mahirap at kapag kung may nalaman na kung saan pupuntahan po namin at sana po sumikat nga po kami at marami pa pong matulungan. Yan, kung ano man yung pangarap mo, ituloy mo lang na, pursige ka. Dahil dyan, gulat ka na. Ayan, sana makamit nyo yung mga pangarap nyo sa buhay. Yan, sakripisyo lang talaga, Kuya Nestor. Tiyaga. Ikaw na yung bahala sa mga anak mo ha. Yung tungkol po sa pabahay nila, so hintayin po natin yung sponsor nila kasi ngayong April po yata o May, uuwi siya dito sa Pilipinas para makita po sila, bisita sila. So saka po, doon na natin umpisan yung
Kung ano po yung sabi niya, doon po natin malalaman kung ano talaga yung magiging ano sa kanila. Kung paggagawan talaga ng bahay o kung ano. Ha? Salamat na sa saan doon. Mm. Dahil hindi ka magsawa tumulong sa amin. Sana God maglago yung inaisip kong negosyo. Tulungan mo naman namin. Okay na. Naisip ko yun. Ha? Naisip ko yung sermon. Ay, matay yun na. Ako lang yun. Nakita. Si hermano. Mm. Ako lang na bilingan ng mga anak niya. Binili siya yung mga anak niya. Oo. Hindi ko daw pababayaan. Hindi nakakapunta doon kasi yung pamilya ko eh. Sana baka talaga matuloy yung pabahay kasi sabi niya kung wala na ako kuya matulong ako sa inyo. Baka talagang tinulungan na kami. Pero hindi pa ako nakakapunta doon sa kanila. Basta i-update nyo na kung ano ha. Ay, update ko lang si Maya na lang ang balak.